one! Welcome again to our channel. Ngayon, matutunghayan nyo ang pagpo-propagate natin ng... Ano yun lakay ko? Green bowl. Ayun, yung green ball. Yung green ball kasi ang dami ng anak, nakakaawa na at maliit yung kanyang pot. Kaya dapat nating gawing komportable siya. Tanggalin natin yung mga anak, paanakin natin siya at paramihin guys. Para din maging komportable siyang mamuhay sa kanyang mas malaking pot. Okay, so let's go! Come on here! At ito yung fertilizer. Ito ang ating gamiting fertilizer at ito naman yung fungicide, yung Dethane M45. Okay, ayan. Na-reveal na at yung ating potting mix nandito naka-ready na. Ang pots ay aking i-ready na rin. Wow, ang dami na. Ang pang ganun mo, Papa, hindi mo pa hinanda, no? Wala, hindi mo hinanda. Tanggalin natin lahat dyan sa ano, nagaya niya. Green bowl. Wala, nilalanggam ito. Kinakain niya. Meron pa lang ito. Tanggalin ko itong ano niya. Ha? Huwag na muna, huwag na muna. Oo. Huwag na muna, ma-propagate siya, magalaw siya. Oo. Tapos galawin mo pa yan, lalo siyang magiging Kinakain mahapdi niya sa ito. kanya. Gusto ng langgam. Okay, let's go. Hmm. Come on. Dalian mo. Okay. Ayan na natin tong ano na. Ito na lang gawin natin dito. Mahanap yung mga post na ano, pang iba. Ito na po yung green bowl. Ang ganda. Ang ganda ng green bowl. Oh. Sus, ang dami ko ba? Okay lang naman. Mahirap yan. Sus, kailangan Yeah. sige pa. Ipakita ko muna sa kanila. Pakita mo nga kung ilan ang puno. Ito guys, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na ang anak ng green ball natin, kaya dapat nating ilipat, no? Okay. Lumaki na ng gusto. Ayan. Ayan. Ang ganda. Ang dami niyang anak. Ayan. Siya ang gumagawa guys. Ako ang cameraman today. Ayan. Ang pinakamahirap na parte sa akin, guys. Oh, dahan-dahan kasi malutong yan. Merong gunting dito. Dalawa pa nga yung dinala ko para different sizes. Meron din pinakamaliit na pangkat tayo. Nandito. Ayan, 3 sizes. Naks. Oh, eh. Ang daming gunting na dinala, guys. Ayan, oh, 3 cutter. Ayan. Kanina walang araw, ngayon biglang ano. Sa bagay, ano lang naman, yung maliliit na drops ng lane. Anong tawag nun? Droplet. Huwag naman droplet. Droplet ay bakterya na yan, virus na yun.
pala ang gusto nito. Yuta. Ayaw niya ng ano yata. Yung medium natin. Iba yata yung medium natin. Ang gusto ko kasing medium ng ganyan guys ay ano? Yung- oh my god, ang ingay ng Aso. aso. Saba. Bella, Pero masali sa ano. narinig tayo ni Bella. Huwag kang maingay, Bella. Ano ito? Kaya naputulin kaya no? Hindi man sensitive ito. Basta may ugat siya no? Yung longer scissor, meron ng longer scissor. Pero mas matalim ito. Kaya, Oh, huwag mong sabihin hindi matalim yan, ginagamit ko lagi yan. oh, matalim. But wait, Oh, ano ha? Nalipot pa. sinisira naman reputasyon ng aking gunting. Ingat-ingat kasi baka mamaya maputol mo yung iba pang ano. Oh, so careful, dahan-dahan. Ayan. Yan ang pagpapaanak ng green ball. Oh, ang ganda ng roots. Oh. Wow. Ayan guys. Another one. Nagle-labor si ano? Si green ball. Nagle-labor. Wow, grabe. Oh, tumutunog malutong Lutong yun. Dahan-dahan Yung nasa outer muna ang unahin mo. Yung outer muna ang, yan nandyan sa kilid. Yan muna unahin. Kadugtong yata sila. One by one. Kadugtong sila. Ayan, tanggal na muna yan. Separate na muna. Tumutunog ang lutong Ala, ayun. At least, meron siyang roots na natanggal. Ayan, kita mo. Malutong-lutong siya. Wow, ang daming roots. Ang dami yung ugat Kaya lang ito parang napakalalim yata ugat nito. Tanggalin muna yung lupa sa ilalim. Kung pwede. Para makitang maigi. Ganun talaga yan. I will help you. Diba, tanggalin muna yung lupa. Yung roots siya ba Ayan. magtampo ba? Ayan natin yung roots. Ayan. Okay, siya lang daw. Huwag akong makialam. Okay, siya lang. Pakadulong itong roots ito. Diyan siya lang. Ano sinasabi mo dyan, ha? Nagsasalita ka mag-isa. Iparinig mo naman sa amin. Hindi yung roots siya ba? Yung ano, grabe ang roots niya nakaano. Parang wala pang roots yata ito. Paano lang? Nakaano mismo, nakadikit talaga body niya. Oh. Nakadikit ano? Ayun. Paano na yan? Kaya nga eh. Huwag na muna tanggalin pag Ito ganun. pa, dito mayroon din. Tipakin mo na itong body, yung ano niya. Hiwain. Okay lang siya? Naku, huwag na muna. Huwag na muna. May ugat siya ba? Hayaan mo na munang lumaki para mas clear na yung kanyang ano. Ugat ano? Huwag na muna. Ano muna ito? Yung maliit na yan. Yung sa kilid. Yan. Hindi pwede? Wala pang roots Hindi na pwede? masyado. Meron na, may mga roots na gilagmay oh. Ha? Yan oh, pwede na siguro tipakin na. Ayay. Mabali yan. Pwede naman na, meron ng roots oh. Ito, no? May roots na oh. Kung makuha mo roots niya. Oh, kuha ko niya. Ha? Kuha natin. Oh my God. Oh, may roots yan, dalawa. Dalawa lang roots. Ayo, okay na yan. Buhay naman. Kaya nga sabi ko, buhay na. Naku, walang madala yatang roots yan. Meron ba?
roots. Okay. Maliliit na roots. Ay naku, dalawang ano pa dyan. Hindi sure yan. Delikado. Kaya sabi ko, wag mo muna tanggalin. Ayan, okay na yun. Okay na yun. Ayan oh, mabuhay sana. Okay ba yan? I'm just praying for this. Kasi maliliit yung roots niya. Pero, anyway, bakit biglang dumilim? Ayan. 1, 2, 3, 4, Oh. Ganda mo 5. Ito maganda ito, guys, oh. 5, 6. Okay. Ito ang pinakamarami ang roots, grabe. So 6, dandahan baka mabali. Kasi malutong siya, guys, malutong. Kaya pag nilagay sa table, lagay sa edge. Yan. Mayroon pang ano oh. Kasi maano Uy, eh. meron siyang may bisukol oh. Ano? Oh my God, may snail. Nail? Tanggalin yan si snail. Nako, hindi maganda yan. Gusto magbiyahe sa dagat ha? Ito. Yon, sa dagat ka mag-swimming. Eh, balik natin si ano ngayon. May balik na si mother plant. Si Mudra. Oo. Ibalik na si Mudra dyan. Lumpar siya Ayan, dati. daming anak ni Mudra. 6 na supling ang kanyang iniluwal today. Yay! Meron na naman tayong 6 babies of green ball. Ayan, green ball. Very, very beautiful plant. It is a very rare plant too. But we have 6 babies now, new babies. So, masayang-masaya tayo dahil meron tayong 6 na babies. So, ihanda na natin ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6. 6 pots. Here. Okay. 6 pots. And then, yung lupa niya, guys, is like that. Oh, yung garden soil talaga. Garden soil. Ba ang lupa nito? Yung minix natin yung lupa, hindi yata bagay dito. Teka, tingnan ko ngayon. Lagyan natin ng vermicast. I will get the vermicast, ha? Okay, now we have here the potting mix. Ito yung ano, guys, yung 3-in-1 na nasasabi na nabibili doon sa Dao Market, doon sa may Dao Terminal. Bumili kami ng mayroon rice hull, cow's manure, and vermicast. Ayan. Pero dagdagan natin ng nitong dati na soil at saka yung vermicast. We have here vermicast. Nabibili yan, guys, doon sa mga gardeners na nagdi-display sa mall ng 50 pesos per pack. Ayan. Ihalo natin dyan. Oh, ihalo mo yan. Meron pang isa, 2 packs na ilagay mo. Ayan, oh. Want to see? Ayan. And then, ihalo din natin itong garden soil. Mix natin dyan. Sige, lagyan natin. Okay. Lagyan mo muna yun. Hindi mo ihalo doon. Yan ang naka-adapt niyang ano ba? Yan muna. No? Ang maliit, ang daming ugat. Hindi natin putulan na ugat na. Sorry. At lagyan niya ng Detain. Detain M45. Ito mo.
Sus, ang daming ugat yata. Putulin ko yung ugat niya. Huwag na. Sobrang Baka dami. maptian yan. Yan na. Yan na lang. Lubog na lang. Lubog na lang eh. Sige. Kawawan mo. Yun. Wow. Ganda oh. Hmm? Ayan. Ganyan guys, hindi masyadong puno. Hindi naman niya kailangan ng super dami na. Pag lumaki na yan, ilipat naman ulit. Kasi alam nyo guys, itong mga ganitong mga plants ay hindi nila gusto yung super basang-basa na babad na babad. Lalong-lalo na ito, kaya maingat tayo lalo sa pag-propagate kasi yung sugat niya pag laging na basa ay syempre magkakaroon ng fungi yan, may possibility, kaya see to it na malagyan nyo ng pang-prevent na yung D10 M45 or any brand na anti-fungi. Tapos yun nga, huwag nyo masyadong punuin yung kanyang pot para pagka nag-water kayo ay hindi siya magiging babad na babad. Okay? Ayan. Ayan, dalawa na. Ayan, tinatak-tak-tak-tak lang. Alam niyo kung bakit tinatak-tak-tak-tak lang niya? Kasi kung idiin-diin mo naman ng idiin, ay baka mabali yung mga roots niya kasi malulutong guys. Mag-ingat tayo, maging harmful yung ginagawa nating mga actions para sa propagation. Ganon guys, mag-ingat tayo sa mga babies na yan dahil yan ay gwapa-gwapa. Paglaki niyan, nako, matutuwa ka talaga at saka super mahal yan. Super mahal yung mga ganyang mga rare plants. Pag binili nyo online, makita nyo mga prices. Green Ball ang pangalan na. Green Ball. Ayan. Ayun. Very good. Expert sa pag-propagate itong matay ko guys. Expert. Ayan. Ayan. See? Ala, binangga ng aso. Naubos na ito. Ang gardening ay messy, that is no problem about that. Kasi yan talaga, ganyan talaga ang gardener. Nasasanay ka sa pagka-messy ng mga trabaho mo. Yung mga nails mo, marumi, ganyan, walang manicure. And then you know, you work with the soil, with the vermicast and everything. And then alam nyo naman kami, pag nag-propagate, gusto namin ay feel na feel namin yung ginagawa, kaya minsan hindi na kami nag-guantes kasi parang mas masarap ang ganung pagtatrabaho, no? Walang guantes, pero the proper way is that you wear guantes, you wear gloves. That is the proper way guys. Pero alam nyo naman, di bale mamaya maghuhugas naman ng kamay pagkatapos nito. We will wash thoroughly our hands after doing this job, okay? At bakit gano'n ang mukha ng lakay ko? Smell naman yan. Huwag na magugas ka ba guys? Kain lang ng kain, huwag na magugas. Umapulpul ka naman. Sira. Andiyan lang ang Punjay, oh. Huwag kayo makinig sa kanya, guys. Nagpapatawa ng hindi naman nakakatawa. Ano ba yan? Para tumawa naman kayo, grabe naman po. Nakakatawa Seryoso. ba yun? Seryoso tayo sobra rito eh, oh. Hmm? Ipik-pik mo, ipik-pik mo. Ipik-ipik, ipik-pik mo. Pik po.
Itaktak mo sana. Ipik mo. Ipik. Ano yung bago mo sa yun ah? Itaktak mo yan. Meron ba yun? Tak-tak mo yan. Itaktak mo. Itaktak mo. Okay? Ano nangyari kay ano? Hirao? Sinasagad niyang kunin lahat ng mga soil na natira. Kasi yan yung pinanggalingan nilang soil guys. Diyan sila nasanay. Kaya inilagay pa rin natin doon sa roots niya para sa gano'n na hindi siya mabibigla. Okay? Oh my God, may ibang eksena dito. Tingnan nyo naman ang eksena dito, oh. Nagtatago yung dalawa. Ano yan? What are you doing? Bawal yan. Lason ka. What are you doing there, ha? Bawal yan. Ito guys, oh. Nanguwag man. Kasi full moon eh. Tingnan mo yan, oh. Mga aso nagtatago, marunong magtago, parang yung mga nasa YouTube nakatago dun sa kalibunan. Tignan mo. Oh. Look at that. Oh my God! Oh! Censored! Oh my God! Bakit naglabmake dyan? Naglabmake dun sa nakatago dun sa mga dahon. Wow! May naglalabmake dito, guys. Oh my gulay! Love making is fun! Ay! Censored yan! Tama na yan! Censored yan, ay! Bad yan! Pa-censored ka sa YouTube! Pa-censored na kayo doon sa YouTube! Ay! Masira channel ko dahil sa inyo, ha! Let's go! It's done and it's you show them the plants na napropagate. Wow! And you know, ang ganda. At mag-thumbnail na tayo, Papa. Ang ganda ng ano, ng green bowl. Thumbnail tayo, Papa. Dito. Yeah. Makuha itong 6 na... Okay. Ayan! Ay, lagyan natin pala ng ano, yung parrots, rooting. Anak, lagyan mo na apa? Tapos guys, ito, ang mixture nito is that 1 tablespoon in 4 liters of water, yung and then we will water each of this. Ganon ang gagawin natin. So, hindi ko napapakita. Alam nyo naman, every time na mag-propagate kami, itong gamit. Kasi pupunta pa ako doon, magiging mahaba na itong ating video. So, magpaalam na tayo. So, bye-bye! See you again next time, guys. And, Just kunting patikim sa mga tanim namin. ayan, kunting pakita kung ano yung mga nandyan. Dito tayo sa Petit Jungle 2, guys. Yung isang araw, ang Petit Jungle 1 ang pinakita ko. Ngayon naman, Petit Jungle 2. Itong si, ano, Okay? Splendium, ano, ito, Splendium dodong ba to? Ang ganda na, oh. Asplenium Dodong. Ang ganda na, oh. Laki na. Naging giant na siya. Asplenium Dodong. Yan here. Yung ano, anong pangalan niya? Tiger, ano po to? Ang laki na, oh. Giant na kayo. Meron pa rito. Yan. Yan. Oh, wow. Sila ito. Ang laki, giant kayo.